Hi guys, this is me again, and for today's video, I'm going to share my PCOS experience and my PCOS journey. Kasi this time, isi-share ko na kung ano yung mga ini-intake kong gamot na prescribe mismo ng aking butihing doktor. So, disclaimer lang guys, this is my own experience. I have no background sa medical field. Hindi rin ako nurse, hindi rin ako isang doktor. But I have PCOS na na-diagnose noong year 2012. And yet, until now, I'm still battling with PCOS. And gusto kong i-share kung ano yung at least makakatulong sa kapwa kong may PCOS. And gusto kong i-include yung mga ini-intake ko kasi maraming misconception yung naidudulot ng PCOS. Bakit tayo nireresitahan ng birth control pills? Bakit tayo nireresitahan ng metformin? Na no naman yun para sa mga may mga diabetic. So, gusto kong i-tackle lahat yon. Anong connect ng mga gamot na yon sa PCOS. So, stay tuned guys and bawal ako mamaya. Hi guys, this is me again, and for today's video, I'm going to share my PCOS journey and my PCOS experience. Lahat ng i-discuss ko sa vlog na ito is all about my PCOS own experience. So yun, konting recap lang. Sa mga nanonood na hindi familiar sa PCOS, ito po ay isang polycystic ovarian syndrome. So ito po ay isang hormonal disorder na nai-experience po ng mga kababaihan nowadays. So lately marami na akong naririnig, meron na rin nagba-vlog. I'm happy na meron na rin mga taong brave enough to share their own experience sa PCOS kasi para sa akin, sobrang laki ng epekto ng PCOS sa buhay ng mga babae. Lalong-lalo na in the long run, kapag gusto mo ng magka-baby, gusto mo nang bumuo ng ang own family mo. So, gusto ko pong i-discuss yung mga symptoms na nai-experience ng may mga PCOS, lalong-lalo na yun sa mga teenager na hindi pa nakaka-visit or nakaka-consult sa mga OBGYN nila. So, okay, dati, year 2012, na-diagnose ako using, of course, ultrasound. One way to look at the person, masasabi na may PCOS to. Kasi physically, na-affect din yung mga babaeng may PCOS. Ako naka-experience din ako way back 2017 yung mga symptoms at saka kung ano-ano pang signs na may disorder ka, may syndrome ka na palang ganito. Actually, marami ng group of symptoms na I'm willing to discuss din mamaya na na-discover din nowadays na pag may PCOS ka, yun yung mga common symptoms din na napapansin sa isang babae. But in my time, during nung na-diagnose ako year 2012, if you have, may clinical diagnosis na. So, if you have two of these three following symptoms, maaari ka nang ma-diagnose na may PCOS ka. So, number one, yung may irregularity ng period mo. Second, yung elevated androgen. Tsaka yung pangatlo, yung PCOS, looking ovaries, and ultrasound. So, unahin natin yung irregular menstruation. It's very obvious to determine na may abnormality talaga yung menstruation period mo kapag nagiging irregular yung period mo. Instead na may dalaw tayo a month, hindi tayo nagkakaroon. So, especially sa mga teenager from 12 years old or to pataas, as long as nagkakaroon na tayo ng buwan ng dalaw and then napapansin natin na nag-skip or nag-miss yung period natin, then that's the time na magpa-consult na talaga tayo sa ating OBGYN because hindi po normal na hindi tayo dinadatnan monthly. So yun yung pinaka first na sign. So, second, yung elevated androgens. So, doon pasok na yung excessive hair growth, yung mga facial hair natin, yung babaeng may
kung makikita mo or mapapansin mo na may bigote sila sa left and left side at sa right side sa mga bibig nila. And even ako, my own experience at sa physical talaga na aspect, napapansin ko talaga before na balbon talaga ako, and I thought na it was just normal genetics or what, pero napansin ko din na sa pamilya namin, ako lang yung babaeng super balbon. From sa mama ko naman, sa ate ko, at sa mga kapatid ko. As in, ako lang yung maraming balbon. But nakokontrol ko yun because nagpapawax ako, nagpapalaser ako. Kasi kapag hindi ko ginawa yun, parang dumadami siya. Yun, parang ako nagmumukhang unggoy. So, third, yung PCOS looking ovaries in ultrasound. So, yun na, kapag ito yung confirmation sa lahat ng haka-haka sa bakit parang irregular yung menstruation ko or so lang hindi ako nagkaka-period talaga. Pangalawa, bakit sobrang balbon ko? Bakit parang may bigote ako, babae naman ako? Ito yung talagang confirmation kasi i-check na tayo ng ating OBGYN. So, tinatawag siya na PCOS looking ovaries in ultrasound kasi kung makikita mo sa picture na ilalagay ko while nagsasalita ako, mapapansin mo na yung result na or itsura ng ovaries natin is maraming mga black hole, maraming mga butlig-butlig, may mga small circles na hindi natin maintindihan if it's normal or not. Para siyang mga butas-butas kung tingnan. But, sa explanation naman sa OB ko, yan po ay mga eggs po natin found in our ovaries na nasa-stock lang po doon kasi hindi po tayo regular na nag-ovulate. So, yun, kung irregular ang menstruation mo, may abnormality sa daloy ng regla natin, yun po yung cause ng hindi tayo nag-ovulate or nangingitlog. So, yun yung mga tinatawag nilang immature eggs na nakikita sa mga ovaryo natin. So, I think yan yung pinaka basic kong may explain about it kasi yan din yung talaga naranasan ko way back 2012 noong na-diagnose ako na may PCOS ako. Yung tatlong diagnosis criteria na yun is enough para malaman mong may PCOS ang tao or ang babae. But in the long run, marami din ring nadi-discover and na-add on na symptoms for having PCOS. Kasi meron na din yung hair loss, acne, weight gain, at saka even yung depression. So, yan lang yung mga group of symptoms na nadi-discover din nowadays. Kasi ako na-experience ko din before. Mahilig kasi ako sa hair color, rebonding, or ano pa ba, kahit na anong hair treatment. So, I thought na dahil doon, nagka-hair fall ako, ganun. Pero hindi pala. Later on, na-realize ko na it's part of the signs of symptoms of having PCOS. Kasi marami na akong nakikilalang gaya ko. Oh, may nag-text. Marami na akong nakikilala o nakakausap na gaya ko na napapag-usapan din namin yung mga symptoms namin with having this kind of syndrome. So yun, nag-hair fall ako. Kapag natutulog ako, parang naiiwan yung mga strand ng buhok ko sa pillows, ganun, sa bed ko. So, na-feel ko na hindi siya normal because araw-araw, parang feeling ko makakalbo ko nito kapag hindi ko siya tinrate. So, yun, isa yun, yung hair loss or hair fall na na-experience ko din. So, hormonal acne, yung acne na experience ko din, kung mapapansin nyo, may scar din ako dito. Because, unfortunately talaga, yung may mga PCOS, pag nagkaka-hormonal imbalance tayo, yung isang effect nun is, nagkaka-acne tayo. And, sa experience ko before, way back 2017, nung
kumbaga hindi ako nag-diet, wala akong exercise. Kumbaga dirty yung dirty yung lifestyle ko. Hindi ako conscious sa mga kinakain ko, hindi ako conscious sa body ko, sa health ko. To nag-start na parang tumaba ako. And then, napansin ko na may pimples akong tumubo isa. Tapos, hindi na talaga siya nagko-cure, hindi siya nagda-dry. So, talaga pag masasabi mong hormonal acne, we are not just talking about the usual pimples na nagda-dry up kaagad by 2 to 3 days. Ito talagang sa experience ko na aabutan talaga siya ng months. So, parang kapag hindi mo siya na-address o hindi mo siya nabigyan ng naggamot, talagang magkaka-acne ka, mag-spread yung pimples mo all over your face and even your forehead or all around sa face mo. Tapos, aside nakakalat siya, pag na-cure naman siya, magkaka-scar ka. Lalo na kapag palagi mo siyang tinatouch kasi makate, kumbaga may nana siya sa loob. So yun yung pinakapangit sa PCOS kapag nagkaka-acne ka kasi nakakawala siya ng confidence, tsaka parang masakit, mahapde, makate siya sa skin natin. So lalo na sa mga babae, we're very conscious about our skin. Tapos nagkakaganyan pa tayo kahit hindi naman tayo exposed sa labas, kahit hindi naman tayo laging naiinitan or wala namang mga alikabok sa paligid, malinis naman tayo sa katawan. So, there's something to discover sa katawan mo. So, for me, it's time to consult your doctor. Kasi kung ang yung iba, nag-a-approach sila sa dermatologist because of the skin problem, skin issues. Pero yung mga dermatologist, kapag hindi nila na-settle yung skin issues mo, dinadirekta ka po nila sa isang OBGYN. So, ang daming connections talaga, sobra. In the long run, ang dami kong nalaman about PCOS. If you're going to visit your OBGYN, mas ma-explain nila much further about this kind of issue. And Google na din, YouTube, ganun. Marami kang matututunan about this syndrome. So yun lang siguro, you need to know or you need to do some research para mas maintindihan mo yung mga signs and symptoms na napapansin mo. So, let's go for the treatment after sa common symptoms. Dito naman tayo sa treatment. So, remind lang guys na after ko ma-discuss na lahat ng gamot na prescribe sa akin, please no to self-medication kasi maaaring we have those common symptoms. Maaring both of us may PCOS, pero iba-iba pa rin yung case. Kasi, share ko lang, meron din kasi akong mga friends na may PCOS, pero hindi sila mataba, hindi sila nag-gain weight, hindi sila nagkaka-hormonal acne, tsaka regular yung menstruation nila. So, iba yung experience nila or iba yung case ng PCOS nila. So, what I am sharing is my own, my own experience. At least man lang na baka may makapanood na same ng case sa akin or mas maintindihan niya or mas makarelate siya sa na-share ko. So, yun, year 2012, nung na-diagnose ako having PCOS, niresetahan ako ng aking OBGYN ng birth control pills. So, pangalawa, niresetahan din ako ng metformin. So, unahin ko yung birth control pills. Nung una talaga may misconception ako about sa birth control pills, syempre. Yung naiintindihan ko before or about it is, syempre, para lang dun sa mga taong ayaw pang mabuntis or contraceptives. Yun yung mga idea ko about sa pill na yun. But later on, nung diagnose ako having this kind of syndrome, na-explain sa akin na isa pala yun sa treatment to regulate our menstrual period. Nagkaroon ako ng regla or bleeding almost a month before ako nakapag-decide na bumisita sa isang OBGYN. So yun na,
natakot ako kasi almost a month na akong nagbe-bleed. Imagine from irregular period, nasasanay ka sa sarili mo, sa body mo na hindi ka nagkakaroon a month. Tapos biglang, hindi na tumigil yung period mo. So, ang nangyari sa akin nun, nung niresetahan niya ako, I think wala pang 3 days, nag-stop ka agad siya. Kumbaga sabi ko, wow, napaka-effective naman. So, doon ko parang mas na-acknowledge yung pill na yun. Mas na-appreciate ko yung mga doktor. Nung naristahan niya ako, nag-regulate naman yung monthly period ko. Tapos, yun, isa din yung birth control pills na nakakatulong para mag-clear up yung acne natin. Yung nakakatulong na parang, totoo yun, na parang gumanda yung skin natin, as in. Tapos, second is yung metformin. So, ito na. Yung metformin kasi, maraming questions about it. Kasi, syempre, when you hear the word metformin, it is a blood sugar medication or a diabetic medication. So, kapag naririnig mo yung metformin, akala mo para lang yun sa mga taong diabetic, sa mga taong may diabetes. So, paano mo i-connect yung metformin sa PCOS? So, yun na-educate na naman ako just recently. Kasi ako guys, mahilig ako sa sweets and carbs. Lahat ng yun ay main talaga na kalaban ng may mga PCOS, yung matatamis, oily foods, or lahat ng foods that contains carbs and sugar. Yun yung pinaka kalaban or nagtitrigger ng may polycystic ovarian syndrome. Yung last pill na i-discuss ko is yung metformin. So guys, maraming misconception talaga tong gamot na ito. Kasi when you hear the word metformin, yung common talaga na naiisip ng mga tao is metformin is a diabetic medication or blood sugar medication. Paano mo mako-connect yung diabetes sa may PCOS? Bakit ako reresetahan ng OB ko ng metformin, wala naman akong diabetes? Pag ang patient kasi niresetahan ng metformin, when they are going to intake that pill sa taong may mga diabetic, naglolo yung or nagda-down yung blood sugar nila. But with PCOS patient or with PCOS patient, once na binigyan tayo ng metformin, nagre-regulate yung menstruation natin. And not just magre-regulate yung menstruation natin, nakakatulong din ito para mag-weight loss. And yun yung na-experience ko before. Lalo na kapag yung issue na is infertility. Yung kumbaga, hindi regular yung menstruation mo, so hindi ka nag-ovulate, nagko-cause yun ng infertility. So doon na nagkakaproblema. Kung gusto mo nang mabuntis, o gusto mo na magka-baby sa right time, tapos nagkakaproblema ka sa cycle mo, first na i-correct kasi yung regular menstruation mo. Kailangan ma-regulate yun. So, in order to get pregnant, you need to have regular menstruation. So, hindi ka pwedeng mag-ovulate, hindi ka pwedeng magkakaroon ng monthly period kung mataas yung sugar mo. And that is the reason why our OBGYN nagpe-prescribe sila ng gamot na metformin. Kasi hindi po nag-o-ovulate yung mga taong mataas yung blood sugar. When you take metformin, of course, your blood sugar or your insulin will goes down. So, when your insulin goes down, your testosterone will also goes down. So, kung yung testosterone mo magbababa, your period become regular. So, yun. Sana na-gets niyo yun, guys. So, to summarize, hindi tayo magkaka-period kung mataas yung sugar level natin, yung blood sugar natin. Hindi tayo mag-ovulate kung mataas yung sugar natin. Walang about sa
experience ko about this. Kasi sabi ko, bakit yung ibang babae, um, when they going to eat foods that contain sugar, parang mas na-energize sila. So, in-explain sa akin ng doktor na yung mga babaeng may normal ovaries at may PCOS is really different. Very, very opposite. Kasi, yung body system nila, kapag nakatanggap or when they're going to intake or to eat some foods that contain sugar or carbs, nag-i-stimulate yun sa body nila or sa skeletal muscle nila that turns into energy. Yun yung effect sa kanila. Kasi syempre, yun yung release ng lahat ng ini-intake nila. Well, sa atin na may mga PCOS, guys, iba. Kumbaga, we keeps on eating and eating and eating. Tapos, it adds up, adds up, adds up. Kumbaga, nasta-stuck yung sugar na kinakain natin sa body natin. Hindi siya nagre-release ng energy compared sa mga normal ovaries ng mga babae. But nasa stock up siya. And that's the reason na, kumbaga, instead na mag-stimulate siya to release energy, yung nangyayari, nagiging stored fat siya. And that's the reason kung bakit tumataba yung may mga PCOS. Kasi nagkakaroon tayo ng stored fats. So, yun lang guys. Siguro yung mai-advise ko lahat naman kahit siguro ilang OBGYN or other doctors na mapupuntahan natin, yung advice talaga nila is will go on or will proceed on a low carb diet and regular exercise is a must. Yun yung common talaga na advices ng mga doktor. Aside sa mga medicine na binibigay sa atin or ini-intake natin, we need to help ourselves na hindi lang tayo nakadepende sa mga gamot na binibigay sa atin, guys. Kasi ang pinakamabisang gamot talaga na hindi natin nabibili sa kahit na anong butika is yung self-discipline. Very, very loud and clear. So guys, that's the end of my video and thank you for watching. So don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel and see you in my next video. Bye-bye!